second, I'm freaking it out. Cause I wasn't trying to touch it, I was peeping it out. She turned around and was trying to put my dick in the mouth. I let her. Kanina pa tayo nag-uusap, wala ka ba talagang planong magbayad? Nasa katinuan ka. Pero sa ginagawa mo, daig mo pa yung taong may sayad. Huwag kang magbingi-bingihan. Huwag kang magbulag-bulagan. Huwag mong sagarin yung pasensya ko dahil yung pasensya ko meron ding hangganan. Nung umutang ka sa akin, inunawa kita. Pinagbigyan. Di ako humindi. Pero bakit nung sinisingil na kita dahil kailangan ko ng pera, ako pa tong hindi marunong umintindi. Nagtatrabaho ako para sa pamilya. Kahit mabugbog maghapon ang katawan ko. Kumakayod ako ng marangal at hindi ako nagtatrabaho para sa katamaran mo. Ginigising mo ko madaling araw, kahit tulog na ako. Dahil sa pakisama ako naman, bumabangon pa. Gusto kong sabihin, pero mas gusto kong maisip mo kung nakakaisturbo ka na ba. Pinautang pa rin kita. Hindi, kayo maniwala. Iniiba mo yung kwento, nang babaliktad ka eh. Di ba usapan natin 5'6"? Pero nagiging 5'11", ayos ah. Ang taas ng interes kahit ang baba mong hayop ka. Konti na lang sasapakin ko na yung mukha mo. Matagal na akong nagpipigil. Kung ayaw mong nai-stress, edi wag kang naniningil. Sinabi nang wala pa akong pera. Ba't kasi nang gigipit ka ng tao? Paano ako makakaluwag-luwag kung ang higpit mo masyado? Tapos iisipin mo, tinatakbuhan kita. Nagkataon lang na kapag pumupunta ka sa bahay, ako ay wala palagi. At lalong di ko kasalanan kung yung aso namin nakawala sa tali. Huwag kang mag-alala. Hindi ko nakakalimutang magbayad sa'yo. Paano kita tatakbuhan nung panahong yon may lakad ako? Tsaka hindi kita tinataguan. Babayaran ko din. Sige lang mo gingon na mong dila kay gahe. Suya na mo amo a pinakagahe. Among braso ba pinakagahe. Pero kasing-kasing na mo humok di siya gahe. Bisaya ko